Pagso, mamo. Kapalis na ako. Hello guys, ganito ang buhay sa probinsya pag tag-ani. Yan. Lapitan natin, malayo eh. Ganyan o, lalakad ka sa Pilapil. Yan, pag medyo milas-malas ka, abutin ka ng baha. Yan, nangyayari sa palay. Sobrang tubig. Yan sila, mga nag-iistiba yan. Binabayaran yan. Bawat sako. Per sack, dadalhin yan doon. Mga bayad dyan, 20 pesos. Dati, ang taga-ani ay mga tao. Pero ngayon, ito na, meron ng mga tinatawag na harvester. Yan, harvester po yan. Nagtutumpukan doon, lapitan natin kung anong mga ginagawa nila. Guys, ano ang mga nahuli nyo? Nahuli daw, ano daw? Meron bang ibon? Kaya ng pare ako. Ha? Kaya ng paray. Ayun, nalakuha niya, bao. Ay wala, kung ano nangyari dyan. Ubos pala yan eh. Alam mo? Dapat lapad oh, na sobrang baha. Ayan, halos walang nangyari, tapa. Ayun, nakahuli naman si Tang Victor. Nakahuli ng hito. Yan ang maganda eh, minsan mga patong gubat. Yan o, pag nagpapaani, pag nagpapaano yan ang mga nahuhuli ito, diba? Ganyan lang ang buhay sa probinsya. Paus-paus na lang ako. Ayan, merong nag-istiba, tibador. Gamit naman kalabaw. Maganda na napagmana ng mga ran. Ayun, nakadali na naman ang pampulutan. Ayun. Ay. Ha? Why? Ilan pa ba ya? Ayan oh. Yan ang mga pangpulutan sa tuba. Yan ang mga biyaya pag nagkapani. Yan. Ang pulutan. Yan po, nahuli niya sa palay. Paglapas ng palay. Mga
Nasa 2 kilo din ito. Ay, nagtatago si Cloyd. Libre na pang ulam. Yun o, tilapia. Pwede na yan, natubusan kita. Ha ha ha.